Dalawang kaso ng firework-related injury na itala noong besperas ng Pasko. Bilang ng kaso, bumaba ng 88% mula 2024 ayon po sa DOH. Para sa detalye ng balita, alamin sa ulat ni Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Nakapagtala ng dalawang kaso ng firework-related injury sa Ilocos Region ang DOH CHD1 simula 21 ng Desyembre hanggang alas 5 ng 24 ng Desyembre. Ayon sa datos ng tanggapan, nangungunang paputok na dahilan ng mga insidente ang paggamit ng 5-star at boom boom firecracker, mga paputok na pinagbabawal ng otoridad. Sa parehong petsa, tinukoy din na bumaba ang nasa 88.2% ang naitalang kaso mula sa 17 insidente noong nakaraang taon. Ang datos ay mula sa mga provincial health offices, mga pribadong ospital at iba pang DOH-run o katuwang na medical facility ng DOH na pinagkakaisang nire-record sa Online National Electronic Injury Surveillance System. Kaugnay nito, patuloy naman ang pinaigting na kampanya ng otoridad hinggil sa pagtangkilik sa ibang alternatibong pampaingay sa halip na gumamit ng paputok dahil sa banta nito sa kaligtasan ng publiko. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak RMN! IFM News. IFM News. IFM News.